Pabili naman po ako ng 24 na kandila. 24, boy? Ang dami naman ata. Anong gagawin mo? Ibibenta ko po. Benta? Alam ba ng magulang mo na nito ka? Hindi po. Gusto ko lang naman po magbenta para makaimod po ako ng pera. Kailangan ko po kasi ng maraming pera. Ganun ba? Pang 20 ito. Ay, pera ka ba? What you want? Sige, dagdagan ko na lang ng 2. Ibenta mo ng 10 isa, dadami pera mo pag naubos. Let us pray. Kandila po. Kandila po. Kandila po. Joshua? Joshua, anak? Joshua? Saan ka galing kanina? Nakita ko si Carlo doon sa may kanto. Sabi mo makikipaglaro ka sa kanila. Hindi kita nakita. Saan ka nun? Taguan po yun, Nay. Taguan. Okay. Ganun ba? Sige. Kala ko saan ka na nagpunta kanina eh. Kain na tayo. Binili kita ng paborit mo, hotdog. Yes. Halika na. Uy, at ayaw na. Uy, gumana ka. Anong oras na? Kailangan ni Aling Maring tong order niya. Uy, ayaw. Patrick naman, oh. Ay, wala. Ano kayang idadahilan ko kay Mama bukas? Bahala na. Joshua! Gising na, anak. Gising na. Oh. Warning. Lalabas muna ako, ha? Ihahatid ko tong order ni Aling Maring. Baka gagabihin ako kasi pagkatapos kong magbenta, mamamalengke pa ako sa Ordaneta para sa paninda ko bukas. Tapos susunod na lang kita isasama, anak, ha? Kasi baka mapagod ka lang, eh. O, ready na yung almusal mo, ubusin mo, ha? Yes! Paglalabas. Makakapagbenta ako. Huwag sasama sa hindi kilala. Pagdadaan sa kalsada, tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Pag may puting van, takbo sa madla. Okay? Huh? O sige, alis na ako, nak. Wait ka, bye-bye. Ay, kuya! Magkano po yung bike? Yan o yung look. Ayun po nito po, 7,000 po yan, ma'am. Matibay po yan sa alloy, yung model po yan. Ang mahal naman! Ako, kasi po, ano po yan, nakakitulik na po yan sa alloy na po. Sigurado magugustuhan po ng anak niya yan. Magkano po bang budget niyo dad? Naku, mga babayarin pa pala. 7,000? Sige, balik na lang po ako. Sige po, ma'am, balik lang po kayo. Thank you po. Aling Maring!
Aling Maring, good morning Ate Maring. Ito na yung lumpiang order mo. Eto na ba yun? Opo. Todo kayod ka talaga, ha? Ay, kasi para sa anak ko. Thank Sige. you. Thank you Maraming salamat. Sa ulitin. Uy, saan magulang mo? Nasa trabaho po. Bili po kayo kandila, 5.20 po. May nabili na kasi ako eh. Ito, ba't ka ba nagbebenta? Nasaan ang mga magulang mo? Gusto ko po kasi bilhin si mama ko ng bagong gas stove. Yung na kasi yung gamit niya, hindi pa gumana minsan. Ganun ba? Ito oh, dagdag mo sa ipon mo. Maraming salamat po. Siya, mauna na ako ah. Ingat ka. Kuya. Ano po ba pala pangalan niyo? Bruno boy! Lord, sana po healthy at safe lagi si Mama. Sana po maubos po agad benta nila para makauwi na po sila ng maaga. Sana rin po bumait na po si Carlo at di na niya po ako awayin. Jesus, Mama Mary, thank you po sa araw na ito. Salamat din po kay Kuya Bruno. Sana po masagot niyo rin po prayers niya. Lord, sana po gumaling na po lahat ng may sakit. Sana rin po wala pong mamatay. Sana po makatanggap ng blessings yung mga naririto ngayon. Ay, pati na rin po pala yung mga nasa labas. Lord, lahat na lang po. Lord, kung pwede po. Hehe, thank you po. Ma? Nak, halika rito. Nay, ano pong hawak niyo? Pasalubong. Halika dito. Nay, hanger po ata yan eh. Halika dito. May pasalubong ako. Halika dito, sabi. Hi! Halika dito. Loko kang bata ka. Ayaw mo pasalubong ba? Ito, hanger. Ano? Halika dito. Pinapagod mo ang nanay mo. Ikaw pinagod mo ko. Pero saan ka magaling kanina, ha? Bawal magsinungaling. Sa simbahan po, ma'am. Hindi ka nagpasama sa lola mo? Malapit lang naman po eh. Kahit malapit, dapat nagpasama ka pa rin sa lola. Paano kapag may nangyari sa'yo? Ayaw ng mama na may mangyari sa baby ko. Kung basta sa susunod ha, papasama na lang kay lola. Okay? Ang baby ko ang suka. Ikaw talaga. Hindi ka na nga. Papagod ka.
Hi. Aligo ka muna, ha? Sige po ma. Yes! 945 na. Kulang pa ako ng 525. Alam ko na kung paano madadagdagan. Yay! Ilang araw na lang, Pasko na! Merry Christmas! Dito. Malilate na tayo sa misa! Andiyan na po ma! Surprise! Wow! Thank you po ma! Pasensya ka na, anak. Hindi ko nabili yung bike na gusto ko. Initignan mo doon yung kulay blue. Mas mahal kasi presyo ng anak. Di ang ipon ni mama eh. Ikaw, yung pinagbinantahan mo ng kandila, magkano? Alam niyo po magtitinda ako ng kandila? Oo, anak. Nakita ka ng kaibigan ko doon sa bayan. Kaya binili ko na rin na tingnan-tingnan kanya. Yan kasi siguro yung tingin na tingin sa akin. Sorry po ma, gusto ko lang po makaipon ng pera. Okay lang naman yun, anak. Pero mas gusto ko, tanong kang mag-aaral ng mabuti, tunaki kang mabait na bata. O ito na, yung bike mo. Di mo na kailangang magbenta ng kandila. Yung naipon mo, itabi mo na lang para pag may gusto kang bilhin, mabibili mo. Thank you po ma. Teka, may regalo din po pala ako sa inyo. No? The price was ito binata sa ipon ko. Salamat, anak. Kaya po kasi may stress kayo dun sa naman nating gas stove. But meron pa pong sobra dun sa ipon ko. Pwede po nating ibili ng mas malaking kawali. Para kasyang-kasya pa yung lumpia na tinda nyo, pati na po yung favorite kong hotdog.